Hi guys, good morning. So, ito, gawin na natin tong pinto. Tanggalin na natin to. Napagdesisyonan ko na ito lang gawin kong hamba kasi wala akong mabiling kahoy eh. Sarado talaga ang hardware. So, ito na lang gagawin kong hamba. Welcome to Balvin TV. At meron naman akong ano dito, yung extra na pintuan. Ito. Ito na lang ang gagamitin natin. Pinto. Yan. Buti hindi pa nabulok yan. Na-stuck yan ng matagal. So, ito na lang gagawin natin hamba. Nalagay dito.
Hi guys, kumusta? So, ito yung nagawa nating pinto. Naayos ko na. Hindi ko na siya na-vlog guys kasi minadali ko na siya eh. So, ito na, inaikabit ko na siya. Yan. Yan na yung pintuan natin. Yung pintuan dati dito guys, yung tatandaan nyo, tinanggal ko. Ginawa ko na lang siyang hamba. Kasi wala tayong mabilihan ng ng kahoy noon. So, ang nangyari, naging hamba siya. Giniba ko. Tinira ko lang yung frame na. Yung frame na buo na yon, ikinabit ko dito kasi sakto naman sa sukat. Kunti lang ang kulang. So, siya ay naging ngayon, hamba. So, ito na yun. Tinapalang ko lang ng tinapalang ko na lang siya. Bumili ako ng distress. Yun lang. Ayos. Hindi naman siya halata, di ba? Maganda. So yan guys, ang ating pintuan na ginawa. Yan, pininturahan ko ng itim. Yan. Simple lang. Pasok tayo, tingnan natin sa loob. Yan na yung ginawa natin. Yan guys. Nilagyan ko ng puting accent para maging maganda naman kahit pa paano. Tapos ito, tatambulan natin to para may tago to. Ano ba to? Poste. Pwede rin dito. Ayan, tatambulan natin yan. Medyo dyan. Para hindi kita. Mag-i-square tayo dyan. Pataas. Ayan. Marami pa tayong gagawin. Tapos guys, wala akong mabiling yung buhangin na bistay. Kasi ganito ang gagawin natin dito. Babalat, lalagyan natin ng masking tape. Tapos roller ang gamit natin na pintura na may halong buhangin para maging wrap. Yan. Magiging ganyan. Yan, pinalibutan ko na siya. Yan ang itsura niya. So itong pinto natin sa likod, di pa nabuo ang pintura niya. Yan, puro itim yan din yan. So, marami pa tayong gagawin.